So today, papunta kaming airport kasi uwi na si mama at daddy. Hi! Ayun, pupunta kami airport. So yung nakita nyo kanina, ginawan ko lang ng paraan yung yung mga hinanakit ng kapatid ko sa mukha niya. Kaya ayan na, natakpan na be. Okay na yan. Minsan na naman yan, tagal-tagal kasi kumilos nito. 10:30 ng alas 12 daw sila lalapag. So, Bakit sila darte? alas 12. O kaya nga. So ayun pala yung ko ngayon, yung aurahan ko ngayon, yung lipstick ko, yung blush at saka yung eyeshadow. Ito yung ginamit ko sa Super Beauty. Bagsak. Ito yung Super Beauty. Sorry. Ay! Maalog. Ito yung Super Beauty So Matte Lipstick. Ito yung favorite. May hilo sila niya. Yan, ganyan. Yung favorite shade ko, itong Norma. Ayan. Ako ni Tito Dayo, anak ni Romel. Oo. Ano yan, hiniring namin yun eh. Pero yun mo, sinabihan ako noon, sabi doon sa anak ko naman. So ko yung tunog. Ba't may mga pulis? Oh my God, andito na sila, mami. Andito na sila, mami. Mami! Mami! Asan na? Mami ko, mami ko, mami ko. Mami, mami, mami. Asan sila? Ayan na. Ah! Mami, oh my God! Ah! Ang tagal nila. May iniintay pa. I love you, Daddy! I love you! I love you! Waitings, waitings. Tricycle! Tricycle! Yeah! Si Papa mas excited pa yan sa akin kanina eh. Siya talaga yung nag-aabang eh. Ayun pala yung lolo ko. Ayun si Papa. Ayan. Ang naka-cap na itim. Ayan. Ayan. Kaya kisanab! Kisanab! Barke! Baka magaganyan na, kaya ako. Wawa! Wawa! Ikaw nga itong nagawang kunyatang kita dyan eh. Sana! Si Daddy. Kung bumalik pa yung daddy mo eh. Galit, galit. Hindi, Galit ka agad, may inaano daw si Mama. Oh my God! Hello? Hello po. Hello? Hindi, kunin mo. Daddy! I Apa? miss you. Sige, pakin ba? Daddy. Hello. Hello. Ah! Grabe, walang nakikita, oh. Mami! Uy, kumiyak, mami. Ano kumiyak? Oh, hindi ako nag-makeup para sa'yo, ma. Kasi alam ko ikikis mo ako na ikikis, kaya di ako nag-makeup. Mami Lolo. Ayun si Mami Lolo. Ba't yun si Mami Lolo? OMG. Ay, di, I miss you. Laki Hello. na ng tiyan mo, ah. Hello. Eto daddy ko, oh, ayan yung mami ko. Hello, Manila. Hello. Ay, ako yung galing na ng passport talaga. Andito kami ngayon sa Kabalen. Bali, Quezon Santa Mena. Ito yung first stop namin galing sa airport. Ano to, vlog takeover kay Ate Luz. Ayan. Paano, ikot ka? Hi guys! Wait lang, nakipag-usap pa sila. Hi guys, nandito kami ngayon sa SM Trinoma. Nandito kami sa Landmark Trinoma kasi shopping kami. So ayun, nag-shopping kami dito kasi after 2 years, napag-shopping na ulit ako, binigyan ako ni mami ng budget. Magkano actually? Secret. Hello, sabi hanggang lang ah. May budget kayo, ba't kami wala? Eh since nung nagsabi ako kay Choco hanggang lang daw kayong dalawa, sabi niya, ay di na namin na-count ko. Ampere. Daw pala si Choco, alam ko ba hinahanap niyo palagi si Choco. Kiss mo ako ulit, dali mainggit sila. Daddy, ang haba na ng buhok ni Daddy. Ang haba na ng buhok mo, yung Magpapagutot pagupit na ako mamaya. Yung ano ulit. Buhok sa kilikili. Ayan, uy. Oo.
Kaching, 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 kaching. Eh, yung sa iyo optical, balikan na. Yak! Baka antayin Ew. Mali! Ganun lang. Yan. Hello guys! So, nakauwi na kami. Tapos, ngayon, gagawa lang kami ng mini haul. Wow, mini. Mini haul. Kala mo konti na pinamili namin. Ayan naman, madami kaming plastic. So, wala lang. Naisip ko lang mag-haul kasi wala na akong malagay na video dito sa vlog na ito. So, ito muna yung natin, petrol. Petrol. Yes. For 700, nabili ni Daddy tsaka ni Choco. Sa kanilang dalawa lang talaga to. 790 the original price, pero nakuha nila ng 700 for the two of. Okay, next one. Ito puro landmark na. Iba't ibang klase ng pantalon. Daddy sa ito, de. Kay Choki, slim fit. Short. Short. Sa'yo? Ubo, short. Daddy. Tapos ito yung pump up tees. Bebe, sa iyo to, be. Medyas. Ay, sa akin ata to, me. Daddy. Ito pa, medyas ni Chokoy. Choco, medyas ni Choco. Wow! Yes naman! Oh, may sweater si Choco. Kay Daddy daw. Dami. Medyas na naman. Another medyas. Saka bumili din akong dalawang sandong puti, yung pang school. Tapos diba dad, naka-uniform ako sa office. Hindi kasi ako sanay na wala akong sando. Feeling ko, walang sumisip-sip ng pawis ko. Kaya may sando ako. Tapos ito man kay mami. Na-influensyahan ko si mama bumili ng Black Heel. Dahil sa akin to. Ame. Ang dami yung t-shirt, dalawa. Parang puro t-shirt ng daddy tsaka jeans yung biniling. Next one. Kaya naman pala ang resibo. Bench. Daddy? Pensya. Daddy? Laki naman ito, Ben. Daddy. Tapos, nangungolekta siya ng bench bat. Ang pangat nga ng kulay, be. Kulang pa nga ng isa. Bench bat, 4 para kay Choco, every day of the week. Wow, 4 days lang a week. Oo. At saka bumili kami ng mga brand ni Mama, yan. Ay, ito pala maganda pala nakita namin ni Mami kanina. Sports bra siya pero sa harap yung bukasan. Para hindi na siya mahirap yung katulad yung ganon. Kasi may mga sports bra na ang kapal ng garter nila. Lalo na pag basa, ang hirap kasi dumidikit sa skin. Oo, kaya maganda na tong ganito. Kaso medyo mahal. 399.75. Last one! Ito, Mami. Ito yung pinaka-favorite ko sa lahat. Ito, binili ako ni Mami ng bag. Ha! Tapos, ulit? Panty ulit. Sa'yo ito, me? Panty ulit. Panty ni Mami. Ito, binili ni Mami kasi lalagayan daw ng baunan niya. Yan. Saka, stockings, dalawa. Tsaka bumili ako ng headband. Walang guting namin. Ito, gunting na walang... Half of my gunting. Okay. Mami. Ay, ito pala. Bumili pa si Mama sa Miniso. Bumili siya ng pabango. Sana Mami tumagal to, no? Kasi ang bango niya talaga. Hindi lang na talaga natin alam ko tatagal siya. Pero ito siya. Yan. Kung ano man yan. Magkano to? May 199. 199 kasi laki ng palad ko. Hello pala kay Tita Jobs at saka kay Tito Gary ka. Panamit namin sa airport. Hello po. Hello ka sa kanila. Hello. Hi! Mga lukarets ko. Ay! Sa mga lukarets niya, mga nanonood sa kanya. Tapos Mami may nagsabi sa Twitter na in-stock ka daw niya. And then? Tapos nakita niya supportive mo daw. Of course! That's all for this vlog. Thank you so much for watching this video. At Ay, wala. At habang nandito sila, Mami, syempre madami kaming vlogs. Pupunta rin kami Palawan travel. Maganon. Thank you so much for watching this vlog. And we will see you. Ay, ulit game. Ay, wala si Daddy. Antayin natin si Daddy mamaya. Mamaya na kami mag-outro. Antayin namin si Daddy. Thank you so much for
watching this vlog and we will see you on our next one. Bye! Bye! Okay, thank you. Wala na yung ano, Chal, kalokohan. Kaliganyahan? Kagikayan? Sige, gawin natin. Ay, gaga. And don't forget to subscribe for more kalokohan kagan from me to... Ay, baliktad! Ulit! Gumulong ka? Ulit. Okay, 1, 2, 3, go. And don't forget to subscribe for more kalokohan kagagan from me. Yay! Bye-bye ulit! See you tomorrow!